then wala may kabos niyong balay, kanin yung paliton. This one. Naka-receive me og glassing eye. Naka-receive me og watermelon from a stranger. Isa naman. Palit sila isa ka tibok melon dito. Kamay lang nabilin. Anyways, we're going to the veggie shop. Veggie shop naman eh. Okay. So, namin sa restaurante. Mga doon namin og vegetarian shop kay para makakaon namin. We're going inside the shopping mall. The shopping mall. Ay, we always buy every time we come here, no? Sawadee ka. Bye ka. So, naaka din sa vegetarian organic shop where they have a lot of products. So for example, this is turmeric focus. So this one is turmeric. Yeah. Turmeric capsule. Naapa sila daghang ano. Turmeric capsule. Aside from that, they have Yakaminchan pills. Yakaminchan. Daghang sila. Naaga ni sila ano din malunggay. Excuse, you are excused. Naapod sila tablet. Vegetarian. Naa sila malunggay capsule diri. Kani siya, tanaw natin ha. Kani siya for tonic. Tonic ni siya. Tanaw na to ang turmeric. Turmeric for symptomatic relief of abdominal distension and anti-flatulence. This one here. Hala, hanap itong pait sa tuwa. Nang pait ba na siya? So, capsule, dosage, antipyretic. Capsule, ayan siya. So, we also have teas. These are teas, green teas, rice. Ilang rice kay? Kuan ka bok kasi 1, 2, 3, 4, 5. 5 ka klase ang rice. Tarang. Organic ni siya nga rice. Organic rice. Yes, kani siya mga products. So, sige, kani siya, lamig kayo ninyo. Ano ilan gina ko, ning ganiha mo ang kaon sa ano natin, noodles. Pang topping sa noodles. Kani, chicharon bulaklak, oh. Chicharon bulaklak. It's made of mushroom, ano yun, eh? Mushroom. Ang pinaka-paborito ng mga Pinoy is this one. This is the favorite of all. We soak this in the water. We timpla-timplahize. And then kanang breaded mix. Na-call. Breaded mix. Tapos i-fry. Lami kayo mura siya. Ay, nako. Sudaan na siya. Nag-check ko na ba ko ano. Ay, mapalit na ay ko og kanang ano. Mapalit na ay ko og. Mapalit ay ko luwag. I need luwag in my life. Do you need luwag in your life? It's 35 baht. It's 35 baht. So, I need luwag. Maybe you want pangkaton. You want pangkaton. Hala ka to. Effective siya. So this is what I'm gonna use.
Hala, this is for what? What is this for? If you want kabo, and wala may kabo sa inyong balay, kanin yung paliton. This one. Siya. Bagol. Ano siya ang pangkandos sa sabaw. Pangkandos sa sabaw. Hindot pa ni siya. Hindot pa ni siya nga luwag. This luwag is made of ang sabi tama niyo eh. Lubi. Made of lubi. Mas kailangan ko ani, which one? This one or this one? Uban ko sa kuan. Vlogger. 35. 35. Welcome to my channel. Please subscribe, like, and comment. Asa man nimo niya? If you want to buy. This one, no? Ti, luwag, ti. Mas na yung gusto ko. Nice. Bagol. Bagul, nice. This one, bagol. So, I will not get that. I will 35. 35? 35. Nice. Doon na lang biya kamo pabili. 35. Si kuya po, nung palit po si kuya. 35 lang siya, ti. Nindot ba kayo din? Nindot is pala. Okay. Kinikot. Kung gusto ka og kanang pangkando sa bawte, kani imong paliton. Aray ka. Pag pinikit na ko na siya, anoy. Nalana. Asa yung alala ka ng Middle Ages pa ba? Tapos ti kung gusto kag plato, kani palita gyud ti kay very ano. Wala tayo bra. Ugwa na kay bra kani imong suoton. Tumbanan mo na kuya, uy. Te. Palagi, ipapunta na sa una ba, grade 6 ko. Oh. Your mother is Brabagol. Brabagol. Your mother is Brabagol. Asa yung nindot ani? Ano? Ulit ba si ate? These are the zen. Hala, giurot na dyan ang soap tanan. Wala yung mangustin. Saan nindot an? Humot ang ano te. Ang humot po itong coconut. Wala naman, kanina mo lang. Ayan. Kani siya, ang kanang mga organic kay mga sabon. Nindot ni siya pang scrub kay makuha gyud imong dead skin. Oo, diri man to wala. Oo, nahurot na ilang stock. Tapos naa pa siya turmeric, nas naran siya. Ano siya tawagan ni? Sabon? Tapos na siya rice. Napay, sambag. Tayo nga lang imong ibalik. Bili ka to sa Dodoha. Okay, akong gusto ka itong Para sa nanganak daw. Oo, katong yun lang. Talaga? Nahurot na. Nahurot na siya. So, naapot sila yung oil din. Liquid soap with coconut oil. Diba? 50. Liquid soap with coconut oil. Para mga soap. Spa and herbal soap. Soup, gabi ka soup sabaw. Ano po ba yung soup? Gabi ka soup. Ay, kanino? Anti-wrinkle. If you want sabon, mawala inyong mga wrinkles, you have to Ay, papalit mo lang yung liyan, ani. anti-wrinkle soap. Anti-wrinkle soap. Ano no? Anti-wrinkles? Oh, pero mahal kayo. That's 150. Anti-wrinkle siya, pero pag, ano, sa 150, mahal. Basta mawagin yung wrinkles ito. Lagi. Kung mga tigulang gusto mo 150, mahal kayo, tag-ano siya. Uy, mahal ba yan ang magkuhan ka ng mga anti-wrinkles? 1,000 something ba yan? Humutra ba siya?
Humot, anti-wrinkle. Ang nga bibitan, ano ko bibitan, ano ko wrinkle. Kay antay raman, kung ano, wala na. Po, pagkaroon ko. Yes. Piling sa po niya. Ah, kanindi ay ang 150. Uy, unom ka buo kung 150. Isa, 26. Unom ka ba ka? Ang mahal lang siya. Ay, naano siya goat's milk. Siya goat's milk. Yeah. Yeah, i-vlog ko niya. Okay. Sila yun. Kani siya, anti-wrinkle, pang tanggal sa mga kulot-kulot sa inyong mga nawong. Ate, pagpalit na. Ayun, good, pagduha-duha. Palit na dayon. Pwede ko na humandinhi sa mga sa mga soap. Napagin siya charcoal soap. Charcoal soap. Charcoal soap. Mas mahal-mahal ng charcoal soap. Mga kani. It's... I cannot read it. Cannot read. It's in Thai. It's written in Thai. There's a black soap. Ko ka-get over ani ano. Pero humot siya ha. Humot siya. Yeah. Mango tea. Herbal soap plus. Kani herbal. Agan kasi klase basta mga din nga products tanan. So naapay shampoo. Shampoo nga coconut. Tapos naapay coconut shampoo. Kani conditioner ni shampoo. Nakagamit na ko ani last time, dindot ni siya. Shampoo o conditioner. Nakagamit naman ni no. Dindot ni siya. Kani conditioner ni kay. Dili siya mabula, kani mabula. Bamboo, Isan bamboo, charcoal. Yes, be. Wala man na sulod imong basket. Ani be Baby. Ella. This one Ella Yan. Katawa siya kanana sulod yang sulod yang basket. So pangitaan mo na ako. Kani siya kanang liquid adtong akong nga balm. Liquid ni siya. Mas mahal ang liquid kaysa panghaplas ni siya. Kani siya liquid mas mahal siya. Katong isa kanina. Ayun ulo. Mo ni siya tong mga inhaler tea. Saan naman ganyan eh? Itong mga inhaler, mga artista, di ba mga artista? Mga artista mahilig ka, yung palit ng mga inaani para sakit ang ulo. Katawa sila, katawan ko nila na, pa mo pang inaanak today? Di naman ang isa kanani. Wala siya price. Wala siya price. Pero nindot kayo ni siya pang pang negosyo. Okay. Kasi gusto ko mag-buy ani. Ano ba humot man? You try first. Basta na siya, isa-isa. Wait, She wants daw to see. Oh, sige. Take a video of Tita Lian, okay? Take a video of Tita Lian like that. Oh, go. Uy, very close. Backward a little bit. Backward a little. Okay. So, this is for mosquito bites. For mosquito bites, we will buy this because we are going to sell it. No? Can't see the eyes of Tita. We're going to sell it. Ella, right, Ella? This one's really good. Nag-28 ang isa. 162. So, I will buy 2. Hold it up. I'll buy 2. Wala naman ko isa dito. Okay, Ella.
Hold it. That's Taro nga kay di. white flower. Yeah. Pilihan mo. Bukat kay be? Bukat kay be? This one be all? Nanduta kayo. Uy! Mommy, hold mommy. Ano yung mga rolls na ano? Mga rolls. Nindot ka adyo. 25. Lahi nga ano, rice. Lahi na po ng flavor. Lagi ka maano. Tag 40 din ni Small. Ay, nara tong ano kanina. Rolls na ni. Ano siya ng mga ginagamit sa... maulan yun eh. Ginagamit sa mga artista. Hindot tayo. Tag ano siya? Tag 50 pesos. Kani. 50 pesos. Pero nindot na pagdalian. Sunod na lang. Nindot. So, maapod sila kani. Kani good, paborito ni Kuya Harvey. Ano siya? Herbal cream, face, and skincare. So, pag ano, ilagay, ibutang niyo sa inyong face, nindot kayo. Yan na siya. Yan siya, aloe vera gel. Nigeria. Gel? Aloe vera. Aloe vera gel siya? This is para sa buhok ng ganang shampoo. Gel gani. Palibog ba niya? So this is Ella. And Ella knows how to sing, right? You were in my video, Ella. Okay, can you sing first? No. Okay, mahulog. Si Ella will vlog today. Mahulog na. I'm Pag-jackpot, babe. here. Here. We're going. We are buying some. We are doing our shopping. You say shopping tour. Sila. Pupod. Saan man ni An? So, back. Balik na tanaw. We're back. So, I will end this one here now. So, see you sa float parade. Okay guys, thank you so much and thank you for joining me here sa ating shopping sa mall. Shopping sa vegetarian shop, organic shop na ano. This is my favorite shop here in Thailand because everything here are organic, non-toxic siya. So this is where I always go. So Tita, she wants to take the basket. Yeah, she wants to take the basket. She wants to carry it all over the world. So, yeah. So this is the shop where we usually shop. Go there, Ella. Okay. So that's Ella. She's shopping. And in here, in the shop, we don't wear shoes here, right, Ella? In this shop, we don't wear shoes here, right? Okay, you go there. So that's Ella. That's how she carry her basket. Ooh. One more.
Ooh. One more. Hey. Oh, there are also hair treatment here. Organic hair treatments. That one. All of these are organics. Natural products here. Herbal conditioner. Yeah. Herbal. Mga ano siya, tanan organic. So, if you have tried the Thai massage with hot press, this is where they use i-steam to nila. They steam this and then press this on your body. This one is so nice. It's so relieving sa mga body pains. Pagmamassage ganyan. Starfruit toner lotion. Hindi siya mag-focus. Oo. Iba siya. Ito, iba siyang flavor pala itong mga hot press nila. The yellow. Ito naman. Isa lang siya pero lahing brand. Okay. Yeah. Daghan kayo siyang napalit. Please subscribe to my channel. Yes. What are you buying? That's all she had. That's all she had. It's for me. For mosquito bites. This one, air freshener. Butang ni mo sa imong CR. Air freshener. So they also have here alkaline waters. Yeah, alkaline waters, and these are teas. Yeah, these are teas. So pabukalan nimo na siya. Maano na siyang water. Ang water kani siya mo siya tong flower bitaw nga purple. Flower na purple, imong pabukalan ang water ani imong immune. It's very good. Good for the health. Ayan, kani mo ni siya mga medicines nila. Mga natural medicines kaning mga mga kahoy. Kahoy siya. Muna. Noodles. Mga noodles. Mga coconut oil.